Isang mausok-usok na araw dito sa Hinaguan. Mother! Ngano nagtawag ka? Sa? Sa? O asan iba? Dugay mi kay wala yung susi, dili mi makakuha sa mga ngani. Wala ka DJ. Ay, nakuha na. Sabi sa mga tindahan, wala daw dito. O, ngano mo? Bulos, choice na to, kay Ma'am CJ mo to, kung sa imo ha. Na nakuha naman niya yung DJ. Yung susi. Asan yung susi ko? Yung, yan yung may pendant? Ay, may Ang keychain? isa na sa imo? Ano susi yan? Isa lang sa akin, ma. Yung akin yung may keychain na ano, si Kihor. Nawala na naman. Tsada. Bili na lang ng bagong padlock at saka Asa man? Ana. Nawala lang na naman pa yung susi. Yan ba yung may keychain? Hindi. Pero pa ina ko. Ah, hindi akin yan. O sa Sa tindahan. kanila yan. Sa tindahan yan. Magpa ano na lang. Wow! Shh! Ay! Ala! Makakot ka ng bato para may 500 ka pagkahapon, di ba? Oo. Oo. Kaysa magtinduga ka. Taglayin lang yan. Nood. Ano gakot mo? Additional. Oo. Magakot na raw mo. Si Aya naghakot na rin. Mayaman naman na si Aya eh. Meron nga siyang ano eh. Na semi. Ito na yung last tatlo, no? Ma? Pero rip-rap hanggang dulo. Kayo na magre-rip-rap. Taka, Semento? Ay, isi-semento na siya? hindi, yung pan lang, bakti lang. Sa bato. Ay, oo. Ganda nga kasi sinisemento na yung mga sa paanin. At least yan, hindi na basta-basta maaanod. No? Rip-rapan sa kilid para yung tubig, hindi na makapasok dito. Hanggang dyan lang siya. Calvin! Dapat, lana, butangan sa babagya o. Kadinikado o gini mo agad tubig sa kilid. O, kung bukod sa sakyanan, piko mo lang siya magkuha. Magkuha na siya na. Nautan ka pa sa piko, napakay dividend makuha pa kay yearly. Diba? Magpaano na siya? Sabihan ko si Gini. I-recruit niya si Brenda. Ayo, mga HMO. Magpa-check up, mga laboratory tanan, wala na kay bayad. Halika na. Diba? Hindi ka naman nakuha sa skat. Kaya pag nagpapa-check up at laboratory kayo ni Papa, libre. O, libre. Sabi ko nakahiga lang ako pero nagre-ring ang phone. Sabi ko, bakit tumatawag si Mama? Tapos naririnig na kita, yaw-yaw ka lang ng yaw-yaw. Sabi ko, bakit ma? Ayaw magtubag. Saan to si Mother, oy? Yung susi. Ando lang naman sa akin. Basta yung akin nakasabit doon. Sinasabi ako sila, pag kinuha nyo yung susi sa bodega ng kopya ko, ibalik nyo dyan. Kasi pag magyaw-yaw ako, ay pasensyahan din tayo. Ayoko mayaw-yawan ni Mama Sita. Sabi ko. Pwede nyo kunin yan dyan sa akin, ibalik lang. Ansing! Sing! Okay. Tsada rin yung mga ano. Mga payag. Natatambayan na siya di ba ma? Sing! Dito, Sing! Nan! Ayaw sa kakuha danan doon, kay giniplap na nagana. Nalak yung mismong pinto sa loob. Oh. Lambre, bukan lagi na. Kaya gadi lambre, di ka rato ating taon sa inyo. Bukod mo dahil tuwang ng piso. Lambre gani, di kamay. Ati ko din sa Ka
bitarong pa. Gahi ina sa sotag titingi gani na nagpanda niyo. Yung ano yan ma, yung ganun oh. Sige pa amo na gahi. Na lock. Parehas nang walang lock yan. Wala na. Ano ito sa balay na to, di ba? Kung di na mo tikano di sa kuan. Mm. Ay, kuan. Ang galong mo siya. Sa makuan. Try na naman. Try lang. Nagguba, di na mabaya. Hindi na mabuksan. Na ano siya, nalock sa loob. Di mo guna sa Di, nalock sa... Di na sa balak mo kuan. Di mo bangga bro mo guna. Nang ginagkuan ginana strip. Kasi hindi naman yung mag-ano eh. Sinilip ni Adeb yung kagabi eh. Sa taas. Sinusundot niya, di niya maano. Sa gilid. Dito sa gilid, sa loob. Dito niya sinilip oh. Lagi silip pero siguro niya matulog magkakaon. Inano niya ng ano. Ayun oh, yung pinang ano niya. Songkit. Sinusubukan buksan ni Papa yung pinto. Ato alam rin mo. Dili pa sigo. Ha? Di pa sigo. Yung sunod? Dili. Sinusundot pa rin nila yung nalock. Baka may gumamit dyan. Tapos, ano ba, ma, gumanon yung pinakaharang kasi nihila. Kaya yan, nalock. Pinersa yung lock. Oh. Ayan na. Mumuk lumang guna. Now, lalo na pagdita diha, bangak. Yan nga, yun ma. Anbawa, ganito yan. O, tapos pinilit, di ba nakaganyan, lalabas. Ge, kusog. Pinilit niyang i-ano, kaya yan. Itulog gini siya. O, ginanyan niya, para maisara. Tulog gina. Di ba gina, basta sa pa rin mo nagkusog gini man siya, dili na siya malak. Oh, boy. Oh, dili na siya kay man siya. Tapos ginanon niya. Yung lock niya, dapat dili niya anaon. Pag malak otro dito lang oh. Hindi, ano na, balik mo na lang sa pako. Pako na lang yung harang. Kasi ito no, tinanggal din. Wala na rito, tsaka dyan oh, di ba? Wala na dyan. Nilagyan ko na lansang. Oo nga, yan na lang pang, ano ba? Ubo na, taas man eh. Mahaba to. Oo. Dito. Oh. Dutol na. Bukas wala na to. Murag. Wala naglagay dito. Nakoy, mahirap talagang i-ano ang mga tao. Kapag may ibang sariling pananaw, masisira ang gamit talaga. Pagawa na lang ulit. Balita na kung balik daw. 6 by 6. Tsaka 6x10. Katong isa, adua. 6 by 10. 6 by 10. 6 by 6. 6 by 6. Magbili na ng sapin. Akala ko bibilihan niya rin yung A-house. Akala ko bibilihan niya na rin ang A-house. Papalitan niya na ng banig para mas mabilis si Nissan. Si Brenda na ano. Dili, dali ko gisi. Wala nit. Atong bago karong mura na ito. Oo. Ah. Ayaw ko na ipum lagi ka dali. Sa magisi, mga last day plus. Mabilis lang siyang mag ano. Katawag plak kayo. Ay, damation. Na bago na ABCD ka nun? Yung parang insulation. Ayaw na kung dali. Dito na ang mga Bex. Mga bata. Sa una, mga hadlo ulaw kay diri sa una gali magtugtugaw pag manok isismis dayon. Urus man ako. Tapos ko na tahon ang mga Ma, Britney ba? Ano ba yan, ma? Ordinin na lang. Ay, naram na. Karon wa na Ginoo ko. Proud kay mga estudyante nga buros ta. Ay, nagipasok ka ron naman. Sa una pag yun kay basta buros bitaw di kay eskwela undang gyud kay ulaw kay sa kandungog. Karon gipas pa sa buros. So, tayo naman dito ngayon ay maglilinis sa lababo. Gawa na
magluto ng lunch dahil sa mga trabahante. Nakita nyo naman, ang dami ngayong trabahante. So, maraming ginagain. And for sure, maraming hugasin. Oh. Hindi. Basta hindi naman siya tamad mag-aral, walang kaso eh. Yun ang importante naman. Tsaka natuto na siya rin na mag-ano, makipaghalubilo ba. Hindi na siya mahiyain. Lalo na ngayon, oh, meron siyang inspiration. Si Cara Pate ba? Talking about Cara. Kasi mga kabataan ngayon, ako. Madalas, karamihan sila na ang susunod at ayaw na mag-aral, ayaw na. Wala na magawa ang magulang. Hindi gaya noon, na hindi pwede yung ayaw-ayaw mo. Kaalaman talaga. Kaalaman talaga, makikilala mo talaga si Sinturon, si Kinela, si Kawayan, si Wadstambo, si Hangir. Ngayon ako, ginuo ko ang tatapang ng mga bata. Ultimo mga teacher, takot na rin na pagalitan ng mga estudyante. Kani wala rin sila sila sino. Kapag ano talaga ang mga nasa paligid mo, ano ka rin, may inganya ka rin. Pag masisipag, masisipag ka din. Yung mga loko-loko, loko-loko ka pa rin. Ano na unahan sa minyo ya ko pila ko sa ulan sa. Kaya ra ko magtuan kay mo naman ang maligasing maikot dahil sa yang amahan kay magsaop magapon na diya magapon. Bawo din na sa bol diya di man. Bintong na. Kasi na di anak na sa luwai. Naon ay puso. Hugot ko madela. May mo nang kon diya. Tapos na nahilasan. So mag-ano tayo, igib na ng mga tubig. Tubigan natin. Handa na po na lunch. Yung mga trabahante. Bareng! Mong kape o, bugna pa si Mol si Ireng.